ko makikita yung nakabangka. Nakabangka dadaan. Wala bang, may dumadaan ba nakabangka rito? Oo. Ayan, bangka. Masalubong ngayon. Frank, ang gilid oh. Nasaan? Ito yung mga bangka. Ito yung mga bangka. Kita nyo naman yung lugar namin sa San Gabriel. May bangka. Kasi mas kaya. Makakasalubong ang bangka at saka sakyan kung minsan. Hopya. Kaya tayo naman yung pinakamalalam. Kita mo tayo nga. Kita ba dada na itang tayo function. Kaya rin video paso na yung bagyakan niya na yung huling punta na yung Palmera. Water wall. Yeah, water wall. Makay kasi makaba mo. Nas nakakaba. Haba yung main. Makaba yun talaga. Sakyan. Kaya, ito may tuyad yun. Makaba hindi mo. Masyadong mura yung ano. Sales finish yan. Okay na yun eh, Joy.